Bulacan. Dati natin pinipicture kayo dito. Pero ngayon dami ng tao. Dami ng tao sa taas. Marami, hindi ako makapunta dyan eh. Ayan, marami ng cameraman. Sa building na yan. Parang gagawin yata ulit. Ay, binago na. Mayroon na siyang bago. Ayan siya, oh. Yan, inopen up na nila, guys. Kasi old building siya dito sa North Point. Ayan. Ang ganda niya na. Pabukas na. Si Lolo na nagpipicture din siya. Pinaka-captured niya yung ano. Ganda ng building na yan. Yan palagi yung ano, kasi mahilig ako sa mga antique, diba? Mga antique ano. Ay, marami ding cameraman doon, no? Kaso hindi ko dala yung aking isang phone. Ito lang. Aking personal phone. Yan ang ganda doon. Yan pag ano. Yan, bukas na kasi. Bukas na siya. Ay, cheater! Cheater, guys! Cheater! Ginawa talaga siyang cheater. Cheater. So, hey, what's that? State. Oh, state cheater na pala siya. Ayun. State cheater. Ayan. Yan na pala siya ginawa. Kaya naka-close siya for a long time. Punta ka tayo doon. Punta tayo doon, of course. Let's tingin-tingin ang malapitan. Tapos sa tawid lang din. Ayan, ang ganda niya na. Ang daming camera. Ayan, naka-red ano na siya. Naka-red carpet. Oh, nice. Tagal itong close eh. Yan. Yan, protection. State cheater. Discover the state cheater for us. Ganun. Pero ito siya, oh. Ito yung building. Ginawa na nila. Actually guys, ang pakay ko talaga is to hunt the mango. Sweet mango. So iba yung napuntahan ko. Yung theater na. Yung building na binuksan na. Naka-red carpet na siya. Ayun siya ulit oh. Ang ganda niya. Ganda ng building. State theater. Yan. Maganda na siya. Saka doon sa taas. Ewan ko ano yung sa taas dyan. Curious talaga ako dyan. Ano sa taas niya ng building na yan. Kasi naka-red carpet eh. Okay, here. Looking for mango. 2543. Masarap kaya to. I-touch lang. Kuha kaya ko ito. So, nandito na din ako sa top. Kasi maghanap ako ng mango. North Point. This way naman is Park Fortress. Hagdan. Ganda ng punong kahoy na yun. Ganda na kanyang bulaklak. Nag-iisa lang siya. Parang ganda na kanyang bulaklak. Daming na bloman. Guys, kakahanap ko ng mangga. Iba yung ako nabili. Ito yung pang massage. I-unbox natin mamaya pagdating. 3D massager. So, hanap ng mangga, guys. Hopefully matagpuan ko na siya. Ay, masyadong malambot. 430 na naman siya. Pero masyadong malambot. Ano yung kulay? Pag Philippine mango dito, mas
mas masarap yung sa atin talaga, guys. Kaya daw Thailand to eh. Pag Philippine Mango sana masarap. Wala talaga. Ayan, dami-dami ko na napuntahan, guys. Kakahanap lang ng mango. Mapili kasi ako kasi ilagay ko sa sweet eh. Kaya kailangan, of course, the best siya. What is this? Maliit lang ito na ano. Parang ano lang siya. Yan, mango. Okay, papaya naman, tag 13. Ayan, saan kaya ako makahanap ng the best? North Point. Ayan. Dami talaga, kaso yung hinahanap mo wala. Yung tipong gusto-gustuhin mo siya. Yung kulay, yung ano. Ito naman siya. 20 yung bawat ano. Pero ang tanong, matamis ba? Kuha na lang kaya ako dito ng isa. Kukuha na lang ako ng isa dito for if hindi matamis sa akin ano. Stop daw, stop. Hi. Yep. One, two pan. One, just only one. Two pan. That's only one. Okay. Pay him. Hi. Saukin. Okay. Of course, hindi mo plate pag walang isda. Walang mga seafood sa yun. This is North Point Market. Lalaki. Ayan. Dami dito, guys. Ayan, iba't ibang bilihan. I guess away na ako. I'm done. Meron akong ano, 20. Dito din, no? So, 30 naman siya. Masyado naman siya ibang mga mango. Ayan yung tram na pumapasok dito sa North Point. Parang masarap itong ano, orange. Yan yung tram. Yan siya. Papasok yung tram. Okay, meron akong mango. Ayan, pauwi na ako, guys. Ang ganda na. Maganda. Ayan, uwi na tayo. Nandun yung binilhan kong pang massage, oh. Tag $40. Ayan sila, yung binilhan ko. Just going to take... Yeah. Kaya naman tayo. Ayan. Ayan sila. Sana hindi ka nahilo sa akin photo. Gosh, anong oras na? Anong oras na? 11 right. Ayan. 舊陣時冇呢啲畫噶喎，而家有啲畫咁靚嘅。Yung nagbibinta sa mga tabi-tabi, kaya mga matatanda, yan, kaya din sa atin parang mga people ko din na bibilang mo sila kahit wala hindi naman talaga purpose yung pagbili mo. Yan ang panghapo na ay itong parang ano lang naman siya nagtinda. Hindi na ako masyado bumibili. Doon lang sa mga matanda. Just stay theater. Wait tayo, guys. Ayan, sana hindi ka nahilo sa akin vlog. At hindi ko ito ma-edit, guys, kasi wala akong memory. Kaya isang vlog na lang. At kung ano makikita nyo dyan, yan yung nakita ko dito. I'm just using Samsung Galaxy 2 model 2013 pa ito. So, but I'm glad buhay pa rin siya.
At so far, so ulit yung nag-start ng pagbablog ako. Ito yung aking phone talaga. So, ito yung favorite namin kainan. Yan, take out. Ah, dito pala, sorry. Dito pala. Kasi madami yung nakapila, di ba? Kasi mura lang. Sana hindi kayo nahilo. At tayo uwi na. Kasi meron na akong 4 pieces at I know it's 11 o'clock. So meron akong guest mamaya at 2 o'clock. So I need to finish everything. And of course, mag-prepare ng food. Lahat-lahat. Magliligpit, maglinis, ganon. Marami pang i-prepare. So, habang wala na din akong pang letter. Wala din akong time to do any or any vlog. Kaya habang nasa out ako, gumagawa na din ako nito. Habang nagmamarket, hanap na ng mangga. Ang lain na napuntahan ko. Nakapunta na ako sa iba-ibang doon ako pumunta nakaraan. Sa dulo pa sa amin. So, bumalik ako dito sa North Point. Napatinhaw ko to North Point na naman. Then, balik to my place. So, ayun for today's vlog. Hopefully, you will like it. And please support my channel. If you are new to my channel, please don't forget to like, share, comment, and subscribe. So, ayun. Maganda dito. Meron akong type down na 14 na. Mga underwear. Hapong-hapong ako. Ayun. Huwag yung kalimutan. Comment din. Para ako ay maka-press back. At bago ako mag-end, pag gusto nyo mag-grocery, yan. Dami dito sa place namin. Gusto nyo rin ng net nyo. Yan, mayroon din. Gusto nyo din ng ganito. Marami dito. Ang sasarap. 58. Pumili ako last time. Ito masarap talaga siya. 30. Pero ngayon hindi muna kasi full ako. At saka mayroon akong guest mamaya. Marami akong lulutuin. So, ang dami niyang pagpipilian dito. Ayan. Pili lang kayo ng makain. At affordable lang naman siya. Mahilig kayo sa mga ganito. Iba-ibang presyo. And guys, that's all for today's vlog. Thank you for watching. Sweet dito rin. Marami siya. Okay, bye-bye. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe. Thank you so much. God bless you all.